Guys, magandang umaga po sa lahat. Yan, so natatandaan niyo pa po ba si Ate Maria, yung pamilyang kumakain ng galing sa basurahan? Ikaw, natatandaan mo ba ito? Yan, yung pamilyang kumakain ng galing sa basurahan. So sila yung bibisitahin ngayon. So matagal na natin silang napuntahan. Pero dahil may sponsor tayong mabait. Yan, si Ma'am Brenda Acevedo, nakita niya yung video. So nagpunta siya ng 5,500 para doon sa pamilya. So may bibili tayo ng bigas ngayon, tapos mamaya bibilihan natin ng Jollibee para sa kanilang pananghalian. So tama-tama yung punta namin, tanghali ngayon, tatanghalian na. So bibilihan natin ng Jollibee. Tayo pabagal kaming Salamat. Yan, so umulan na naman. So pupunta muna tayo dito sa Jollibee. Bibilihan natin ng mga pagkain yung mga bata. Tama-tama tanghali na. I wish someday. Ang daming tao. Daming tao. Bangga. Nako. Daming tao. Diba? Alas 11 na pala. Baka dumating tayo doon, kumain yung mga bata. Lapag daw muna, kuya. Yan, tuloy na tayo dun sa Digdigon ba yun? Sakop na ba Digdigon o Hiwakloy pa? Tutuloy na kami dahil baka lumakas pa yung ulan. Baka mabasa yung bigas. Yan po mga Kuragon, so andito na tayo. Kala ko lagpas na kami. So ito na pala. So yan, ibaba muna natin itong ating mga dala. So nakakita ko na sila tamang-tama kumakain. So kung hindi na tayong ubuson to, so siguro mamayang gabi na lang nila kayo. Yan, tuloy tayo. Ano? Paklo. Pinakro na batag. Yan bang utuhan mo, an? Ay, wawa man. Mukha na aga po. Ate, kumusta tayo? Okay, ma'am po. Ha? So, nanganak ka nanay? Tayo, ma'am. Oh, sino ba yung buntis na pinunta natin? Kala ko ikaw yung buntis. Ayan, so may mga dala kami dito ng Jollibee. Eh, kumain na kayo? Dapat po. Ha? Ikaw si Ate Maria, no? Kasi baka magkamali kami. Asan yung mga anak mo? Yan. Halika dito. Yan, so ito po yung bahay nila. Wala kang lamisa? Wala. Yan, ipakita mo muna yung itsura ng bahay nila. Ano?
Yan, so ito ang haligi nila nakatagilid na. Pag, ay isos. Giba naman. Oh, magigiba na talaga eh. Asa yung asawa mo pala? Nagtrabaho po sir. Nagtrabaho? Anong trabaho nga ulit ng asawa mo? Tapasan po sir. Tapasan ng Tubo po. tubo. Saan nyo? Ah, pili. Ah, dyan lang po. Dyan lang sa pili. Ah. Oh. Paano natin ilalagay ito? Oh, gawin muna natin itong ano. Tanggalin na muna natin ito ate. Oh, ayan dahil wala silang lalagyan ng basa. Wala silang lalagyan ng mga ano, damit. So, nagkalat lang muna. Tatlo yung anak mo? Ano yung kinakain nila? Nagparakro po kami sir Batag. So, yun na yung tanghalian niya. Iba naman po sir Malu. Pero mas pinili nila yung ano. Ay! Mas pinili nila yung pinag-crow. O, ngayon mag-Jollibee. Mag-Jollibee kayo. Sayang baka matapon eh. Ito yung mahirap sa ano, bahay na yun, kahit lamesa wala. Kaya pagtapusin mo yung mga anak mo ha. Baka hindi na nila doon natin itong hirap ng buhay. So meron dito. Ay ito, merenda yung na lang to. Anong gusto nyo kainin? Kanin o spaghetti? Ha? Wala? Sarap po. Ay, yung kumain ito? Ala, ba't tayo yung kumain? Sarap po sir. Ha? Ba't kayo may hiya? Burger, gusto niyo yung burger? Daan. Burger yan. Buksan mo. Saban mo na. Salamat po. Buksan mo. Kaya na daan na. Tada! Dapat hindi kayo mahihiya. Marig di bebe. Kaya na kayo. Kaya nga pumunta kami dito eh. Para pakainin kayo. Dali na. Ito may fried chicken dito. Marig di. Marig. Sige tayo, papuntahin mo dito. Pakain Wala natin. da be. Bata, huwag kayo mahihiya. Kami nga, mga kapal na mukha eh. Marig di bebe. Ano nga pa ng pangalan mo? Daniel Fernando. Ikaw, pangalan mo? Ha? Ryan? Bang? Obias. Yung isa? Angelica po sir. Ano ba eh? Halika na. Makakang kita. Manabe. Matamakan kita. Ay, nahihiya. Kunting-kunti na lang talaga yung bahay na to. Ka mo. Nagigiba na eh. Kawawa naman. No? Tayo, ba't din nyo napapaayos yung bahay nyo, tayo? Pa. Ba't din nyo po napapaayos yung bahay nyo? Mayo pa po sir. Pampaano po sir. Magkano yung kinikita ng asawa mo sa pagtapos ng Depende tubo? man po sir sa ano po. Paano yung ano doon? Paano sumasahod yung asawa mo? Arawan, pakyaw, Pakyawan. Tambakan po. tambak. Super tambak. Magkano yung binabayad sa kanila sa isang tambak na ano? 5 piso? Opo. Magkano yung kinikita ng asawa mo? Ano po sir, minsan po na 500. Isang araw? Hindi, dahil man po 500? tambak. 60 sa tig... Magkano yun? Pinakamataas na yung 60, 300. Tapos kanila pa yung pagkain. Ayun po sir, itong sa indap pa po. Eh magkano lang yung inuuwi ng asawa mo dito? Minsan po sir, ano na lang po, 500, 600 araw. Ilang araw yan? Isang linggo? Ayun po. Isang linggo, 500 na lang? Paano yung pag-aaral ng mga bata? Napapag-aaral niyo ba yan? Oh. So ngayon po sir, ito lang po sir. Ngunyan po, may reskwela naman po. Daycare. Ngayon nagbabasura pa rin kayo?
Sa ngayon po sir, si mama na lang po sir. May puso. Agum ko. Ako po nag-ano sa Pag wala yung asawa mo, dito ka lang sa bahay. Opo. So pag andito siya, ikaw yung namamasura. No, di ba kayo natakot dito sa bahay niyo? Hindi naman po sir. Di ba maulan dito? Iya po. Kagabi maulan na, lakas ng ulan. Yan po kami sir nagturog po sir. Umalis kayo dito. Tinutuluan dito pag umulan. Iyon man po sir. Ay, butas-butas na nga. Paano ba natin ito matutulungan mga pamilya na to? Kaso ayaw kumain yung mga bata eh. Kaya lang kayo. Manandar na. Manaig di. Saro. Mana. Hoy. Yung nga ni, gwapa nga ni. Ayun lang, baraso. Nagkarakampasan po sir ni Batag. Ay, sandali lang. Yung bigas pala. May dala kami dito isang sakong bigas. Kaya pwede patabang ko yan. May dala pala kami isang sakong bigas. Muntik nang mabasa. Hop! Gagabaon muna ang ko. Nababa na kuya. Gagabaon muna diretso. Yes, salamat. Yan, tignan natin itong bahay mo. Kasi baka maraming makapanood na gustong tumulong. Matulungan kayo. Yan, so kunting-kunti na lang talaga. Babagsak na to. Yan, baka may mga gusto pong tumulong kay Ate Marian. Para maging maayos naman itong bahay nila. Delikado. Yan tulad nga yan, maulan kagabi. So hindi pala sila dito natulog. Liga na. Bihira silang mapunta ng sentro ng Goa? O hindi pa? Bihira po. Pero nakapunta naman? Opo. Hindi nyo alam to si Jollibee. Sikat na sikat din si Jollibee. Kayo na lang yata yung mga batang hindi kilala to si Spaghetti. Ay, si Spaghetti. Si Jollibee. Nako, yung ibang bata, pag sinabing Jollibee, ay hindi yan patatagalin. Canada. Hindi pala hindi nila alam tong Jollibee. Siguro naman nakakain na sila ng fried chicken. Iyo man po, sir. Pero dahil man po Hindi nila alam nandun. tong Jollibee. Oo. Manok bagay na eh. Oh. Sa araw ka, so bigla na po ni Papa ko. Ano da? Tapos ini, spaghetti. Oh. Tapos ito naman, ayun eh, ini sauce. Kuha da, anak din. Yung gravy ini, ang apod ka na gravy. O, tapos, Kuha da, dali na po. magiging Ganyan. Kug. tawa yung maluto. Bigyan mo ng kanin, ay, bigyan mo ng ano to eh. Oh. Kuha da. Iniinom yan. Soft drinks. Ito. Anong lasa? Anong lasa? Ano da ang Ano namin? namin, kuya? Masiram. Oh. Sabi na eh. Dali na, Yan kuya. ulam yan. Halika. Halika. Halika na. Dito ka na. Dito. Huwag na kayo mahiya. Oh. Abe, anong pangalan ng isang mga anak? Yung babae? Sir, yan po bagayan, sir. Saryan? Yung pagkain, hindi tinatanggihan yan. Oh. Kinakaro. Itong spaghetti, mamaya pwede lang miranda. Duman ka na nga ni Tukaw. Duman. So, yung mga damit nyo, te, andito lang talaga sa sako. Opo. Nilagkop baga po sa ako. Ito mga nalabhan na to, o labahin. Nalaban na po sa Kahit anong tupi mo dito, kasi walang mapaglagyan, kakalat din. Ito yung realidad dito sa atin, lalo dito sa Pilipinas. Kung sino pa yung mga walang-wala talaga, sila pa yung maraming anak. Tapos pag sobrang hirap na, sisihin yung gobyerno, walang tulong. Samantalang hindi naman kasali yung gobyerno nung ginawa yung mga anak nila, di ba? Kaya sana kontrolin niyo mag-anak.
Ikaw, gusto mo ba magbuntis pa yung mama mo? Ayaw mo na? Mahirap ba? Ako, pigilan mo magbuntis pa yung mama mo kasi pag nabuntis pa yan, pag nanganak, ikaw yung mag-aalaga. Gusto ba yon? Yan, si Ma'am Brenda Acevedo nagpadala ng 5,500. So itong bigas, 1,900 tapos 1,000 tong Jollibee. Yan, so may tira ka ditong 2,600. Hindi na kami nakapag-grocery dahil hinahabol namin yung panahon kasi umuulan kanina dun sa Goa. 2,600. Yung pasalamatan mo si Ma'am Brenda Acevedo. Salamat po sa tabang po na tinawalin do sa kuya ko. Salamat po. Ayan mga kurago, no? Nakakita natin yung sitwasyon nila. Kami yung bahay nila, kunting-kunti na lang talaga, magigiba na. So sana matulungan natin sila kahit ganito lang kalaking kubo. Maging komportable man lang sila sa tulog nila, hindi yung ganito yung itsura. So para na lang sa mga bata. So ate, advice namin, no? Mahirap pag maraming anak. Okay lang kung kaya mong buhayin, kung hindi ganito yung sitwasyon nyo. Pero kung ganito lang naman yung magiging sitwasyon nyo, napakahirap, huwag nyo na muna dagdagan, no? Advice lang yan, no? Advice lang na kapatid, advice ng kaibigan. Sana. Salamat po. Ikada kuya ko. Gana. Salamat po. Ikada bibilag ko. Anong sabihin? Salamat po. Salamat po. Yan, sa lahat po ng aming mga generous sponsors, maraming salamat po. Yan, simula noon hanggang ngayon, maraming salamat po at marami tayong natutulungan. Yan, sana isa sila Ate Marian sa matulungan po natin na mabigyan ng kahit maliit na kubo lang. So maging komportable man lang sila sa pagtulog. Yan, so maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.